Okay, so pag-check nyo po ng output file, makikita nyo to? Para makita nyo po yung warning, i-off nyo po yung messages. Click nyo yung messages. Ayan, makikita nyo na yung warning. Okay, so yung warning na to, may kinalaman yan dun sa niload nyo na sysmic. Sige po, paki-double click nyo to. Sasabihin naman niya kung paano ilalagay. Kung paano i-correct. Ayun sa taas. Okay, so sabi niya, lagyan nyo daw po ng perform analysis tsaka change command lahat ng sysmic loads. Ayun po yung gagawin nyo. So saan siya gagawin? Sa STAAD editor. Sige po, paki-close, then paki-open yung STAAD editor, tapos explain ko later pa explain ko sa inyo kung bakit kailangan nun. STAAD editor, then open nyo lang yung load 1. Double click yung load 1. Ayan, tapos type nyo lang dun after po nung 0.05, enter kayo. Perform analysis, then enter, change. Ayan, tapos copy paste nyo na lang. Yung 1 to 8 po, lalagyan nyo nito. Hanggang number 8 before mag-load number 9. Then save. Okay, ang reason po kaya kailangan lagyan yan, di ba po initially wala pa siyang ganyan. Ang gagawin po ng STAAD.Pro, irarun niya po isa-isa yan, yung lahat ng loads. Babasahin niya isa-isa pa kada line. Tapos, pag nabasa niya yung perform analysis, mag-run siya ng analysis, then isa-save niya yung result ng bawat load. Kaya lang, yung sysmic, hindi niya kayang isave lahat ng result. Isang sysmic lang ang nasa-save niya. Yung number 8 lang yung nasa-save niya. Yung 1 to 7 hindi niya nasa-save. Okay? So, kaya po pinapalagyan ng perform analysis para magkaroon kayo ng results nung 1 to 7. Kasi pag ginamit niya yan sa combination, magkakamali kayo sa combination. Puro yung number 8 lang gagamitin niya. Okay? Take note. May iba-iba yung sign yan. Tsaka yung direction nung twisting ng building. Okay, ang function ng perform analysis, run analysis, then save result. Yun yung ibig sabihin nun. Okay, so for example, nabasa niya yung load 1, mag-run siya ng analysis, may save na niya yung result. Tapos mababasa po niya yung change. Ang function naman ng change, nire-reset niya yung model, pine-prepare niya sa next analysis. So kaya po meron change kasi meron pang following analysis. So yun po yung function. So every time po na meron kayong seismic loads, alam niyo na gagawin, lagyan na agad yan para hindi na kayo makakuha ng warning. Paki-save po, then paki-close, and then analyze nyo ulit, wala na dapat kayong makuhang warning. Okay na. Then check natin yung notes. Okay, so view output file, then done. Explain ko na lang yung notes kung bakit may mga notes kayo doon. Yung first 3 notes po na nakikita nyo, may kinalaman yan doon sa reference load. Okay, yung first note sabi niya wala daw kayong ginamit na mass or gravity na load type. Which is correct. Ang ginamit kasi natin, dead tsaka live. So, tama yun. Next, yung ito naman pong 192 or yung mass model daw po na ginawa nyo, gagamitin daw sa seismic. So, tama yung sinabi niya. Ginamit natin sa seismic yon. Tapos yung last, yung seismic weight table daw na inad nyo dun sa seismic definition, yun daw yung kukuhanan niya ng effective seismic weight. So, tama din yun. Okay? So, yung tatlo na yan, may kinalaman sa reference load. Automatic yan. Then, yung natira po na note, yung 8 na notes na magkakapareho lang, may kinalaman naman yan dun sa seismic loads nyo, yung 1 to 8. Sige po, sabi niya, yung seismic load daw po, itatapat niya sa center of mass. Okay? Sige po, double click niyo po yung note na seismic load is acting at center of mass. Double click. Makikita niyo po, kinalculate niya po yung eccentricity. Ito pong 1.59, ito po yung 5% ng 31.7. Ito namang 0.48, yung 5% ng 9.5. So, tama yung calculation na yan. Tapos, actually, wala pa kayong ginagawang checking, meron na siyang results. May floor diaphragm na kayo. Kaya kayo nagkaroon ng floor diaphragm kasi gumamit po kayo ng floor diaphragm na specification. Paki-double click po yun. Makikita nyo, kinompute niya yung center of mass sa level ng slab. Ayan po yung location sa X at sa Z. Tapos, dun daw niya nilagay yung master node. Yung master node, nilagyan niya ng node number 1025. Hindi niyo po makikita yan sa actual. Yung 1025 virtual lang yan para ma-apply niya yung seismic. Okay, so okay na po yung analysis. Pwede na tayo mag-proceed sa checking. Paki-close.
Okay, so first, dalawa yung type ng checking. First po, yung using serviceability check. Yun po yung drift checking tsaka yung deflection checking if ever kailangan ng deflection. Tapos yung next checking po, yung design. So, unahin muna natin yung serviceability. Kasi po, kahit pumasay sa design, kung bagsak sa service, wala pa rin. Okay, checking tayo. Take note, every checking po na gagawin kay STAAD.Pro, nagre-require po yan na dapat i-dictate nyo yung mga load combinations na gagamitin sa bawat checking. Yun yung tinatawag natin na load list. Kailangan may load list every checking. So, ang tanong, saan makikita yung load list? Dito pa rin yan sa analysis page. Okay? Nandun po yun sa post-analysis commands. Punta kayo sa post-analysis commands. Okay, so mapapansin nyo, parang wala naman na bago sa interface. Pero po, yung define commands doon sa right side, pag kilik nyo, iba na yung mga commands doon. Nandun na po yung load list. Okay, so nakita nyo naman yung load list dyan. Una natin kukuhanin po yung load list para sa drift check. Sige po, nandito po sa available yung lahat ng load 100 series. Pakiselect. Yung load 101 hanggang 128. Gagamitin natin yan. Yan, then select nyo lang, pumunta doon. Tapos, na-select na natin yung load list, add natin. 101 lang po hanggang 128, yung pang drift checking lang. Okay, kasi iba naman yung load list para sa design, so later pa yon. Okay, so once naka-add na po yung pang drift check nyo, pwede nyo na i-close. Tapos, scroll nyo po yung STAAD editor na outline. Make sure may load list kayo before yung finish. Ayan. Then, pwede na tayo mag-check ng drift. Okay? So, check natin yung drift. Nandito pa rin po yun sa define commands. Nandyan yung story drift checking. Sige po, pakiclick. Makikita nyo dito yung story drift. Ito po yun. Isa lang yung tatanong sa inyo. Allowable drift factor. Yung allowable drift factor, kinocompute yan. Nasa NSCP po yan, makakompute niyan. Meron siyang binigay na formula doon. Yun yung gagamitin natin. Okay, pero before po kayo mag-check ng drift, syempre po, meron tayong isa pang chinecheck. Chinecheck nyo po kung merong soft story yung structure. So, bakit chinecheck kung may soft story? Para po malaman nyo kung tama po yung analysis nyo. Okay, take note, yung ginamit yung analysis, perform analysis lang. Meaning, first order analysis. Take note, applicable lang yung first order analysis kung walang irregularity yung building or kung walang soft story. So, check muna natin kung may soft story. Sige, papaki-close muna yung dialog box na to. Add muna natin yung soft story checking. Nandun po yun sa miscellaneous command sa taas. Then, makita niyo po dyan, soft story. Makita niyo po? Sa inyo po, mababasa nyo agad eh. Dito sa version ko, may floor diaphragm options. Nandun yung soft story. Check soft story. Tapos, gagamitin nyo na code ASCE. Okay, US, design code. So, ASCE. Yung ibang code yan, Indian code. So, huwag nyo gamitin yan. Then, add nyo lang. Okay, click OK. Then, proceed. Yes lang. Yan, nakita nyo po, na-add na po yung ano natin, soft story. So, magtatanong po siguro kayo, saan siya napunta? Wala, pag nag-scroll kayo, wala doon. Nandun po yung scroll nyo ng konti sa taas. Doon po sa after siya ng diaphragm. Eto po, soft story. Soft story. Okay? Kasi po, hindi nyo pwedeng i-add yung soft story checking kung wala kayong definition ng floor diaphragm. Okay, so siguro po i-analyze muna natin yung structure natin. Para makita nyo po yung soft story, para malaman nyo kung tama ba yung ginawa nating analysis. Kasi sayang naman yung story drift checking mo kung mali naman yung ginamit mong analysis. Okay, so view output file, and then done. Makita nyo po, may soft story checking na doon. Okay, double click nyo lang yung soft story. Tapos ayun po, check niya along X tsaka along Z. So, okay naman pala. Ayan. In case po na meron siyang soft story, dalawang warning yung pwede nyo makita. Yung first po nakalagay, soft. Pag soft lang, depende po sa inyo kung papayagan nyo o hindi. Kung papayagan nyo yung soft, ang kailangan nyo pong analysis, dynamic analysis. So, kailangan nyo mag second order analysis.
Pero kung extreme soft, wag po kayong pumayag kasi automatic pag lumindol, bibigay yung building. Ang kailangan po para makorek yung extreme soft, magpapa-add kayo ng shear wall o kaya po bracing. Ayan. Yung soft naman, kung gusto nyo papasahin kapag soft lang, lalakihan nyo lang yung sizes ng member, ng columns. Papasa na yun. Okay, so since okay naman po yung soft story, tuloy natin yung pag-check ng drift. Again, yung pag-check ng drift, ito po, nagtanong siya ng allowable drift, diba? Allowable drift factor. Ito po yung formula, actually binigay ko na sa inyo, nasa second to the last page ng PDF. Ito po, yung formula ng allowable drift factor. Okay, ang kailangan nyo lang malaman dito, ano po yung period ng structure. Ito, di ba po kinumpute na natin yung T kanina? Which is 0.3767 seconds. Na-compute nyo based sa formula na yon. Okay, what if hindi ka nag-input ng formula? Si STAAD.Pro pinag-compute mo. Ang tanong, saan makikita yung period na kinumpute ni STAAD? Okay, so dito nyo po makikita yon. Sa output, di ba po may note tayo doon na seismic load is acting at center of mass? Double click. Tapos, i-scroll nyo lang ng konti. Ito po yung seismic analysis. Ayan. Ayun po yung period. Ayan. Ito yung kinumpute ni STAAD.Pro. Ayan. 0.377. Which is almost or exactly pareho nung ginawa nyo. Yung T-user. Yung in-input natin. Kasi nga po, pure concrete yan. So, dapat pareho kayo na makompute. So, ayan yung period. So, pwede na natin makompute po yung allowable story drift factor. So, meron kayo ditong period na 0.3 seconds. So, ibig sabihin, less than 0.7 seconds yan. Ang gagamitin nyo po na delta M, 0.025. Makakompute nyo na po yun kasi meron kayong R, yung 8.5. Ayan. Pag kinumpute nyo yun, ang makakompute nyo po na delta S, 0.0042 yung mga compute nyo. Tapos yun na po yung type natin sa story drift. Tuloy natin yung story drift. Okay, paki-close na to. Balikan nyo po yung STAAD.Pro. Define commands ulit kayo. Tapos hanapin nyo na po yung story drift. Ayan, so na-compute nyo na to. Alam nyo na yung type nyo dito, 0.0042. Yan, then i-add nyo lang yan. Tapos automatic yan, mag-check na siya ng story drift. Add and then close. Tapos i-scroll nyo po yung STAAD editor sa right side. Meron po doon, print story drift. May check na yon. I-run analysis nyo na lang yan. Makikita nyo po, meron na tayong story drift checking. Then view output file. Wala yung warning. Ayan po, additional result, double click. Tapos ito naman yung result for story drift. Makikita naman doon kung pass or fail doon sa right side. Ayun. Ayan po. Okay, so syempre, yung doon sa level 0, wala yung drift kasi base yun. Ang i-check nyo po sa level 3.2. Ayan, so nakita nyo po yung denominator. Bumababa na yan. Basta importante, mapapasa nyo yan. Pagbagsak yan, lalakyan yung column. O kaya maglalagay ka ng shear wall. Ayan yung pwede mong gawin. Okay, basta importante, mapapasa nyo to. Huwag nyo pong hayaan bagsak yung story drift. So, once napapasa nyo na, pwede nyo na i-apply yung offset. Kasi final na yung sizes nyo. Allowable drift factor, sir? Yung 0.0042? Apo. 0.0042 po, allowable drift factor. Pero ginawa natin nag-offset na tayo. Pero pwede nyo gawin... Oh, pwede po. Pwede yun. Para one time lang kayo mag-offset. Kasi pag magdadagdag ako ng volume size na yun, mababalik ka ulit dun. Okay, so yun po. Tapos, yung 0.0042, ito yun, yung allowable drift. L over 238. Yung L po dito, story height. So, 3.2 meters divided by 238. Ayun na yung allowable drift. Hindi kayo pwede bumagsak doon. Okay, then once pasado na po yung drift, pwede na tayo mag-design.